Good morning mga kaibigan. Mayroon lang akong i-share sa inyo. Ito ay isang application na matagal ko nang ginagamit na malaking tulong to sa mga vlogger, mga maliliit na vlogger na katulad natin na nagsisimula pa lang. Itong ginagamit ko mga kaibigan, ang Power Director. Yan oh. Walang watermarks. Matagal ko nang ginagamit to mga kaibigan. Yan. Kaya mayroon na tayo. Start na tayo. Unang gagawin natin ay pipili tayo ng pindutin natin yung new project. Tapos lalabas na yung 16 by 9 or 9 by 16, pipili lang tayo. Dito ang napili ko ay 16 by 9 kasi pang siya, pang video, pang vlog. I-okay mo lang. Diyan. Dapat kasi may nakaano na tayo na video. May sarili na tayong naka-imbak na video sa ating camera. Pag ganyan mga kaibigan, pipili na tayo ng video. Yan, ito napili kong video. Ito mga kaibigan, oh. Yan. Press mo lang. Pag ganyan kasi, pwede siya pag ganyan mga kaibigan, pwede mo maano sa kanan, nakalagay dito, edit tools, split the selected clips, remove from timeline, namili ka lang. Yan. Hindi ito katulad sa KineMaster na napakaraming chichiburichi. Dami mong pindutin, malilito ka. Dati gumagamit ako ng KineMaster. Lumipat ako ng Power Director kasi number 1, wala siyang watermarks. Tapos maliit lang ang pipindutin mo. Dapat palang piliin mo yung Power Director na walang watermarks. Yan mga kaibigan, no. Yan. Yan yung naano natin na video. Yan. Ito yung ko sa aking isang channel sa YouTube. Introduction ba? Yan mga kaibigan, yun. Nakahanda na yan. Dito naman sa kaliwa, makita mo yun dito yung lapis, yung parang matulis at saka yung basurahan. Yan, makita mo. Ito naman dito, yan yung mga yung picture at saka yung background music, video, color board. Tapos yung mga naka-imbak mo na mga ibang mga picture at saka yung mga video mo sa gallery. Ito naman ay bihira mo lang magamit itong mga kaibigan, yung mga yan. Image, video title. Ito lang tinuturo natin ay basic lang to na palagi natin ginagamit. Katulad nito, ang video na yan. Ito yung niya dito sa kanan banda. Ito yung pang-play. Makita mo dito. Ayan. Kung gusto mo siyang stop mo lang siya. Dito, ito yung produce video at saka save project. Dito naman, yung iba dito may bayad na eh. Yung tutorials na yan, audio mixing, setting. Basta yung ituro ko sa inyo, ito lang yung alam ko na madali lang na kadalasan natin ginagamit. Ito kasing Power Director na to mga kaibigan ay walang... Dati gumagamit ako ng Power Director. Ito, katulad sa video na to, mayroong watermark. Oh, kita mo, watermark. Oh. Sa Facebook kasi ito bawal. Pero sa YouTube, okay lang. Ito kasing Facebook, napaka-stricto niya mga kaibigan. Yan o. Nandito na lahat itong Power Director na to ay kompleto na to sa lahat. Ang ituro ko ngayon sa inyo ay ito yung basic lang ba. Halimbawa, yan, mag-video tayo. Tayo. Nandyan na. Yung video natin. Tapos, halimbawa, kapag gusto mong tutulan siya, i-press mo lang siya mga kaibigan. Mag-edit tayo. Nagkamali kang gusto mong yan. Kita mo yung kutsilyo na to.
I-press mo lang yan. Parang na ano siya. Anong tawag yan? Na putol ba? Tapos yung basura. Kita mo yung basura na yan. I-press mo yan. Yan, kita mo. Nawala na siya. Yan yung pag-edit kapag nagkamali ka. Tapos gusto mong iano sa baba. O sa baba, sa kaliwa. Tapos gusto mo sa kanan. Ganyan lang. Halimbawa kapag gusto nating mag-add ng panibagong video. I-press mo lang tong dito. Yan. Nalabas na yan dito. Mamili ka lang dyan. Halimbawa, ang piliin mo ito. Mamili ka dito. Yan. Makita mo naman dito plus at saka yung may nakalagay na parang play ba. Itong play kapag i-press mo yan katulad nito, magpi-play yan siya. 1 hour later. Kapag plus naman, ito yung parang idagdag mo sa iyong ini-edit na video. Halimbawa, i-plus ko ha. Yan, i-plus ko yan. Yan o. Pumatong siya dito. I-play natin. Yan. 1 hour later. Yan yung mga kaibigan. Yung mga ganyan naman, kapag nagkamali tayo, i-erase lang natin. Tapos, kita mo yung basurahan dyan. Pwede natin siyang i-tapon. Yun, nawala na siya mga kaibigan. Yan. Ito lang muna ang mga ituturo natin na basic. Halimbawa naman mga kaibigan, ito pinaka-importante eh. Mag-ano tayo ng background music niya. Background music. Magpalit tayo ng background music ba. Halimbawa, yung volume niya, i-press mo muna to dito. Yan. Press mo na yan. Tapos dito kayo, kita mo yung lapis na yan. Yan, tapos dyan, mamili ka, volume, speed, rotate, color. Wag mong pindutin yung tutorials na yan kasi ano na yan eh, may bayad na yan mga kaibigan. Dito lang tayo. Yan, halimbawa, volume, tanggalan natin ang volume. Yan, tingnan mo. Tapos, dito may nakalagay feed out, feed in. Bihira lang magamit yan mga kaibigan. Saka na yan kapag ma-master mo na to. Yung ituturo ko sa inyo ay basic lang. Tingnan mo ha. I-play natin. Nawala na yung ano niya mga kaibigan. Nawala na yung sounds niya. Yan. Sounds. Nawala na. Basta yung ituturo ko ay ano lang to, basic lang to. Kadalasang ginagamit natin. Saka na yung iba. Ito lang kadalasang ginagamit natin mga kaibigan. Yan o. Tapos kung gusto natin ibalik, press lang natin yan, yung volume. Kita mo yung volume na yan. Yan. Usog natin pa kanan. Babalik na yan sa original niyang sounds. Play natin. Tapos, dito na naman tayo sa marami pa to kapag yung ituro ko lahat sa inyo, abutan tayo ng siyam-siyam. Ito lang mga basic ang iano ko. Saka na yung iba. Pag-edit. Halimbawa mga kaibigan, tapos na. Tapos na siya. Maglagay ka ng background music. Tanggalin mo yung i-press mo muna tapos yung volume niya tanggalan mo. Palitan mo ng background music mga kaibigan ha. Tingnan mo. Ganun pa rin dito ka pipindot sa ano, lalabas lahat yung mga ano diyan. Kailangan may nakaimba ka na music na libre. Huwag kayong gagamit ng music na hindi yung may copyright. Kasi mabanta yun yan. Bawal yan. Ito, nakapili. Ito mga background music ay sa YouTube to. Yan. I-plus lang natin. I-play mo na para masiguro natin.
Nakapili na tayo mga kaibigan. Nag-iba na siya ng yan ang background music mga kaibigan. Tapos, stop lang natin. Kung gusto natin dyan lang, press mo lang yan. Tapos, kita mo yung ano na yan, parang kutsilyo na matulis. Press mo lang, putol. Basura na yan, itapon mo. Oh, yan lang. Halimbawa, ganun pa rin mga kaibigan. Halimbawa, kung gusto mo putulin yan, dyan lang ang video mo. Yan, press mo lang yan. Tapos, kita mo yung kutsilyo na yan. Itapon mo siya. Ganyan lang. Oh, na-play na. Iba na yung ano mo, music. Background music mo. Halimbawa, tapos na tayo. Dito na tayo sa bandang kanan yung i-produce na natin o i-save na natin sa ating SD card o sa memory natin. Kita mo yan. May nakalagay dito, produce video or save project. Ang piliin natin dyan ay produce muna. Yan o. Makita mo na yan dito. May nakalagay save to gallery or SD card. Share on Facebook, share on YouTube, video. Press mo ang produce. Yan. Nagano na yan. Nag-produce na yan mga kaibigan. Yan namang ganyan ay mapupunta na yan sa ating gallery. Ready for upload. Basta ready for upload na yung mga kaibigan nakalagay. Complete. I-off mo lang. Sana po ay may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon. Marami pong salamat sa inyong panonood. God bless.